Huwag nating... Dapat mag-file na lang sila ng case rather than producing videos. Oh, yun nga. Kasi wala silang ebidensya makuha. Hanggang doon na lang sila sa paninira via media. Ginagamit nila media para maninira sila. Ako hindi ako pwede maggawa-gawa ng istorya. Sabi ni Presidente sa akin noon, matagal na talaga. Wala akong pakialam kung sino yung involved na yan. Pakan mo. Ay, puro lang naman yan kasi, puro lang naman kasi accusation eh. Kasi magpaila sila ng kaso kung mayroon silang ebidensya. Wala naman. Oh, sige. Dumaan na ng hearing sa Congress. May nakuha pa sila ebidensya. Wala. Dapat kung mayroon, kasuhan na nila. Sige lang sila, mahirap yan. Sisirain mo yung tao by yung trial by publicity.